na. Mamaya unbox ko to. Thank you po, thank you po. Ayan, ang laki. Thank you. Excited na ako kung anong meron sa loob. Alam ko lang bag. Ayan, thank you po. Ivy! Buboy, andito na ang mga pinadala niya. In the rain, the sky. I'm walking in the rain. Jollibee pala. Tita. Tita, ayun. Pero may problema lang yung cellphone ko. Tito, tawag ka na. Wow, Michael Kors. Bag. Yung tita ko nasa nagpadala siyang package ay may kasama pala sa akin. Pumatak sa Marikina. Kaya lang. Ayan. Tita, thank you so much po, Tita Linda. Ay, ganda-ganda ng aking bag. Uy, di ba? Michael Kors. And dresses. Thank you so much, Tita. Gagamitin ko talaga to. And eto, may mga jacket ako. Ay, jacket. Blazer. Yan. Ganda. Tita, thank you po. And the bag. Yes.